Nagluto tayo ng pakbet. Nagprito ako ng karne ako, mga manang bato. Sunod bawang. Nilagay ko na po yung bawang. Tapos, sunod po ay sibuyas. Ano po yung sibuyas? Nilagay ko na po mga manang bato. Pag mag-brown na po, lagay na po natin yung kamatis. Kapag luto na po yung bawang at sibuyas, karne, lagay na po natin yung kamatis. Ayan. Gisa-gisa lang po. Ganito po kami magpakbet ng mga Ilocano. Maraming kamatis, mas masarap ang pakbet. Kapag medyo luto na yung kamatis, sunod na po natin yung mga gulay. Yan, nilagay ko na po yung ampalaya at saka sitaw. Sunod ko na po yung talong. Yung po, talong, ampalaya at sitaw. Igisa po natin para mas masarap. Ganito po ako magpakbet, mga madam sir. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Lagyan na po ng konting tubig ang ating pakbet. Tapos bagoong. Yun po yung ating pakbet. Lagyan na po natin ng pampalasang bagoong. Wow, ang sarap. Bagoong pa lang. Yummy na. Tapos takpan po natin. Mga ilang minuto po maluluto na po yung kagat. Ay, paluto pa lang po. Ang sarap po ng pakbet ni Madam Ilocana. Yung talong po ang paborito ko. Tsaka ang palaya. Wala pong okra kasi walang mabili. Haluin lang po natin kasi marapit ng maluto. Sarap po ng pakbet ni Madam Ilocana. Ayan po. Ito na po ang pakbet ni Madam Ilocana. Yummy. Ganito po ang pakbet sa amin sa probinsya. Simpleng ulam na gulay pero masarap. Ayan na po. Thank you for watching, mga madam sir. Kain na po tayo. Let's eat. Bye.